Ready na ba kayo guys? Come on, let's start! Ang ating mga ingredients ay chicken para sa masa, charot. Yan, pampaluha, hugot! Joke! Next, garlic. Isama na natin ang bay leaves and parsley. Paminta na pampalasa. Optional to mga ka-perks, chili flakes, kung gusto mo medyo maanghang. Next, oyster sauce. Mayroon din tayong soy sauce. Cooking oil. Vinegar, kasing asim ng pag-ibig mo. Sliced garlic for toppings later. First, fry muna natin yung sliced garlic para sa toppings natin mamaya. Fry lang natin hanggang maging brown. Ayan, ready na. Next, igisa na natin ang bawang at sibuyas. Tapos, ihulog na natin ang chicken. Parang, ako lang yan, nahulog sa'yo. Halu-haluin lang natin guys. Then, pag nag-brown na siya, haluan na natin siya ng soy sauce. Halo lang ng halo mga ka-perks. Parang life lang yan. Halo-halong problema. Then, lagyan na natin ng paminta. Pero kung gusto mo ng medyo spicy, hatawan mo ng chili flakes. Tapos, oyster sauce para mas lalong sumarap. Now, add tayo ng water para maluto yung chicken meat. After, lagyan na natin ng bay leaves and parsley. Then, ilagay na natin ang brown sugar. Optional ito kung gusto mo ng medyo manamis-namis ang chicken adobo mo. Pagluto na yung meat, ihalo na natin ng vinegar. Parang medyo maasim. Parang si Lola lang yan. May asim pa. Yes! Luto na ang ating special chicken adobo! Para naman sa toppings natin, durugin lang natin ang fried garlic, then sprinkle lang natin sa ibabaw. Then, voila! Yum yum adobo! If you like my video, please give me a big thumbs up naman dyan guys. And pasubscribe na rin para updated kayo sa next cooking vlog na gagawin ko. Thank you! Yummy din siyang i-partner sa rice. Kaya, try nyo na!